So, ito yung guys, yung part 3. And, kakainin namin. The moment of truth. Thing goes not candy. Atong candy. Ato guys. Marshmallow yan. Pagbutin na sa papa. Hindi mo So, na guys, yung pagalitan na. Diba? Pakita ko. Ato guys. Yan guys, daw. So guys, madami siyang asukal sa kamay. Kung nakikita nyo lang in real life. Like mo. Mga guys. Hello guys. Kainin na natin. Masarap siya. Lasang aesthetic. They joke. Oh. Masarap siya. Thank you. Kaya. Ito ah. Ah. Please like and share. Ano like and share? Kaya nyo ito guys. Kasi pwede ito sa bata. Ano yan? Baka red or blue yan. No? Hindi. Kuha kasi kayo ng gunting. So guys, titikman ko itong binigay niya. Ng sister ko. Ouch. Oh, sorry lang guys. Bye-bye! A few moments later. Ayun guys, so kakabalik ko lang. And then eto guys, so pinapabuksan ko. Tikman mo na. Patapin! Taste. Oh, dali, eat mo na, eat. Tingin? Masarap. Patikim, patikim. Yeah, patipin! Patikim. Di masarap! Parang coffee! Lasang kape. Tingin? Lasang kape! Lasang kape? Guys, lahat kami lasang kape. So, yun lang. Babush! Ito!